natin. Tuwa! What is up guys? This is Bernardino and ngayon nandito tayo sa PRADERA VERDE dito sa Pampanga. First time ko dito. Ang masasabi ko lang, sobrang ganda dito. Very social ang dating at meron silang wakeboarding. Sobrang excited ako mag-wakeboarding at the same time excited din ako gamitin yung drone. Woo! Mavic Mini! Here we go! Sabi ng isang monkey dito, kaya daw niya akitin tong puno na to. Monkey ba? Come on, monkey. Okay. Ayan guys, hinihintay na lang namin yung cart na maghahatid sa amin sa villa namin. Tapos, lilibot ko na tong lugar na to kasi yun lang naman hinihintay natin, di ba? Masecure lang yung mga gamit at syempre makapag-relax muna. Tapos lilibutin ko tong lugar na to, huwag kayong mag-alala. Papakita ko sa inyo bawat inch ng lugar na to, kaya tapusin nyo. A few inches later. Okay guys, so makikita nyo, ayan, para ako nasa ibang bansa. Sobrang ganda dito. So yeah, cha-charge ko lang yung drone and let's get this thing flying. Okay, ito na yung Mavic Mini natin. I-charge natin siya. Woohoo! Yeah! Ayan na, nag-charge na. Hey kids, what can you say about our drone? Ganda. Ganda? That's all. Hello, Ate Ina. Hi, fans. Fans? Fans. Mga electric fan, mga pamaypay. I don't really know. Nire-ready na natin ang ating drone. Papaliparin na natin siya, na-charge na natin yung battery. Inaayos ko na lang, lalagay ko yung battery sa loob nitong drone mismo. And pagkatapos nito, lilipad na tayo. A few inches later. Woo! Cool! This is so cool. Hello! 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 Bye-bye! Bye-bye! Ayan guys, nakikita nyo ba? Ang ganda dito. Ayun na, ayun. Kita yung bubong. Baka may naliligo. Ay, Achi. Hello! Ay, Atina. Ayan guys, papabalikin na ni Boss Nick. Sana all bumabalik. Ayan guys, magsiswimming kami. It's 6:45. Dito kami sa ordinary lang na pool pero maganda pa rin. Ayan, oh. Malawak siya guys. Sobrang lawak. May mga magandang rest area. Dun sa kabila, doon, makikita nyo dyan, wave pool sana yan, kaso na-late kami ng punta kasi syempre nag-drone pa kami. Bukas ng umaga, pupunta ulit kami dyan. Abangan nyo. Ngayon dito muna kami, tatry muna namin yung tubig. A few inches later. Ayan guys, kakain na kami. Hello kids. Ayan si Boss Carl, mukhang mapapalaban na naman. Ilang kanin, boss? Isa lang. Isang bandihado. Isang bandihado. Chi, ilang subo? Chi. 5. Basta nagkamay na sa pagkain, batay na kay Carl. Secret na natin to, boy. Nagkamay na din si Tita Ben. Siraan diet. Hilamos! Ano masabi mo sa mga pagkain, boss? Sarap, lutong Kapampangan. Yan guys, meron tayong ano ngayon, CCTV. Nagmamatsyagla sa atin. Kung makita nyo guys, ayan, bukas lang yung drone sa labas. Andito yung remote, andito sa akin.
Andun siya sa labas, andun oh. Nandito tayo ngayon, live na live tayo. Ayan, kumakaway, ginagalaw-galaw ko yung kamay ko. Ayan, para na rin tayo may CCTV. Tomorrow. Alright guys, it's our second day here at PRADERA Verde. Itatry ko lang muna tong drone na to, titignan natin kung maganda ang sunrise dito. Alright. Check natin sa labas kung maganda. Parang maganda yung panahon ngayon eh. Walang masyadong ulap. Kaya sana hindi umulan ngayon para makapag-wakeboarding kami. Kasi magandang video yun eh, yung sa taas yung drone. Tas parang time-lapse na habang nagdo-drone kami. Sobrang okay yung mga tol. Kaya tara, try natin tong drone na to. Ano oras ba yung wakeboarding natin? 8:30 daw, tinawagan ko si, nagtumawag ako doon sa reception. Tinawagan niya daw yung may-ari kasi close si Carl yung may-ari nito. Ayan guys, magbe-breakfast na kami. Andito ako sa likod. Punuan yung jeep. Eh wala nang ibang jeep na dumadaan. Sumakay na ako. Sumapit na lang ako dito sa likod. Siguro naman may bababa mamaya. Makakaupo din ako. Go! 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 Paano yan? Nag-PMA ka tapos? PMA here! Go! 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 A few inches later. Katapos lang namin mag-breakfast guys. Ayan, papunta kami ngayon sa front desk. Kasi pipirma kami ng waiver para sa wakeboarding. So wakeboarding is 500 pala, unlimited na siya. Ayan guys, andito tayo sa wakeboarding area. Ako ngayon ng drone pilot. Yung drone natin andyan lang. So sinasabayan ko sila habang nag-wakeboard sila para meron tayong mga maangas na clip. Yeah, panoorin nyo to. Ayan guys, andito tayo ngayon sa wave pool, Formula 1. Hi fans! Landing sa ni Carl, palandingan ng aeroplano. Ayan guys, bukas na ang wave pool. Sobrang enjoy. Pero yung wave nila hindi parang pang surf, yung typical lang na wave lang. Let's go! This is
si Lola. Si Andrew. Swimming! Bye-bye. Ano bye-bye? Swim. Bye! Sabi mo bye! Swimming Bye. na! Bye. Bye! We're gonna go swimming! Sabi mo. Bye. Ay, antok ko. Yay! Swim. Wow! Wow! Yay. Ayun guys, we're back in our room. Si Andrew. Hello, baby. Hello ka. Hello. Hi. Guys, sana nagustuhan nyo yung mga drone shots namin. First time users pa lang kami kaya hindi pa siguro ganun kapang pro yung itsura nung buha namin sa drone. Pero ayun, sobrang enjoy naman. And then guys, if you're planning to visit here in Pradera Verde, big thumbs up naman. Sobrang ganda ng lugar, ang gaganda ng mga villa. Bakit? Sobrang convenient din naman yung mga naghahatid-hatid lang sa'yo, hindi mo na kailangan maglakad. And enjoy din sa wakeboarding, sobrang daming activities pwedeng gawin. Pwede kayo mag-badminton sa likod kasi malawak guys eh. Ayan o. Yan yung oran. Gusto nyo maghabulan, pwede. Sobrang okay to pang barkada trip at syempre pang family trip. Kung itatanong nyo kung i-recommend ko ba tong Pradera Verde, oo, sobrang re-recommend ko. Sobrang ganda guys, sulit na sulit yung ibabayad nyo. Tsaka di ba napapansin nyo parang wala ako sa Pilipinas, ang ganda. Dito lang to sa Lubao, Pampanga. Ayan guys, thank you so much for watching this video. I hope that you liked it. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe guys. Thank you nga pala. Ayan, 1,000 subscribers natin! Woo! And guys, sana continue supporting me and my girlfriend. Thank you so much. Really appreciate you guys. Sobrang thank you. Once again, this is Bernardino. I'm out. Peace, yo!